Mas nahimong exciting ang Karayawan Festival 2026 dihang nakisadya ang cast sa duha ka upcoming GMA series atol sa Kapuso Ball Show sa Davao City. Atong silipon pinaagi ni ining report. Way kasudlan ang kalipay sa mga kapusong Davaoenyo dihang nakisadya ang cast sa upcoming GMA Prime Series nga Hari ng Tondo nga sila Isabel Ortega, Ruro Madrid ug Dennis Trillo ug upcoming GMA Afternoon Prime Series nga Delivery Boy nga sila Will Ashley ug Mika Salamanca. Kini atol sa Kapuso Ball Show aging pakigduyog sa Karayawan Festival 2026 sa Davao City. Pagsulod pa lang ni Mika, ilabihan ang hiyawan. Mas misamot pa dihang nag-perform na si Will. Mas mitodo ang excitement paggawas ni Isabel. Todo kiligsab ang fans dihang nag-perform na si Ruro. Ugwa nakapugong sa ilang gibating excitement ang fans paggawas ni Dennis. Ang Kapuso Stars ilabihan sab ang kalipay sa mainitong pagdawat kanila. Sa sobrang init po palagi ng pagtanggap sa amin ng mga Davaoenians, palagi kaming may uwing suha every time na nandito kami. Nakakatuwa because today, lumabas po yung araw, mainit, and sing-init po nun yung pagtanggap nila sa amin, kaya maraming salamat po. Grabe yung excitement na nararamdaman namin dahil pagdating pa lang namin dito, nakikita na namin kung gaano ka-excited yung mga tao. Nakakatuwa yung pagtanggap ng mga tao kung paano sila makipag-interact sa amin. Talagang napakainit and definitely talagang babalik kami dito. Ang saya po kasi yung mga tao dito, alam ko po napakabait talaga, and it shows naman po kanina sa show po namin, sobrang energetic po talaga ng mga tao dito. Ila sab gipaambit ang ilang excitement sa ilang nagkadaayang upcoming GMA shows. Pero gusto natin maipakita at mapanood ng tao yung puso ng Tondo, kung gaano po sila kabubuting tao. Napakagaling yung director namin dito, si Direk Enzo Williams. First time ko siya nang makakatrabaho sa TV. Iniimbitahan po namin kayo ni Mika na manood ng Delivery Boy. After a very long time, grabe, gagawa po ulit ng isang tawa serye ang GMA, and I hope na magustuhan niyo po ito. Happy Karayawan Festival, mga kapuso! Happy Karayawan Festival, mga kapuso! Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.